kagat, lumaban ka. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayan mga kagamba, andito tayo nga sa GMA Cavite. Yan, binigyan natin kagamba si Simon sa kasi si Bastian. Thank you po sa gagamba. Ayun. Ayun si Mami, oh, nagpipicture sa akin. Ayun, oh. Ayun, dito yan mga kagamba sa GMA Cavite. Ayan, lagi daw nanonood sa atin yan, yung dalawa na to. Ayan, so maraming salamat sa inyo. Magandang araw mga kakamba. Yung mga nagtatanong dyan tungkol sa mga Bisaya, mga size ng kung ano-ano, wala muna tayong mga ganong gagamba ngayon mga kakamba. Yung salmon, baka magkakaroon na rin sa susunod na araw. Subukan namin mag-hunt ng partner ko. Ayaw ko mag-ship mga kakamba kasi delayed lahat yung mga shipment ngayon. Mamatay lang yung gagamba, sayang lang. Yung mga nangihingi dyan ng gagamba, wait lang kayo dyan. Pag napadaan ako dyan, bigla akong tatawag sa lugar nyo. Nakalista na sa akin yung mga pangalan nyo. Andito na sa aking notebook. May mga number yan. May mga nabigyan na ako, nilagyan ko na ng okay. Ayan, may mga pangalan yan, no? Shoutout muna kay Charlie sa Cristobal, kay Aldrin Millares, kay Randy Joy Nocom, kay John Paul de la Puente, kay Joyce Mio, kay Batman Pugi from Kuwait, si Depres Nico, si Leo Chodosio, sino ka? Sino ka daw yung ano, sino ka siguro to. Mark de la Cruz, Nilakay de la Cruz, Ilocano. Sabi niya, shout out na Lakay, sabi niya. So yan mga kagamba, may paglalabanin tayo dyan. Ayan yung picture niya. So ito ilalabas na natin. Kita niyo na yung picture dyan. Yung isa mga kagamba, brown, parehas silang brown. Ito medyo dark tong isa. Ayan. Pero may dumi yung likod niya, oh. May dumi ang likod. Makikita niyo sa picture, may dumi yung likod nito eh. Itong medyo dark na to. Tapos itong brown na isa, light brown siya. Ayan, mga ano yan eh, sa mga damuhan to mga kagamba. Ayan na. Op, wakal talikod, lumaban ka. Ayan, no? Oh, grabe. Oh, nadali yung may dumi sa likod. Magaling tumbra, no? Natalikuran, no? Oh. Aha. Oo, makagat yung pit mo. Naku, nakakagat din yung isa. Ayun, bumitaw. Nakakagat din eh. Nakakagat din yung may dumi sa likod. Oh. Natulala nga lang, oh. Nakakagat din ito, oh. Nakagatan, oh. Natulala din. Kitang-kita nyo kanina yung paano siya nakagatan. Wala, wakwak yung likod, oh. Pero buhay pa, oh. Ayan, oh. Pagharapin natin ulit. Wala, bumitaw itong isa. Ito yung may dumi sa likod, oh. Ito yung may dumi sa likod, to. Ayan. Wala. Pero nakakalakad pa si mga kagamba, oh. Ganon din tong isa. Medyo mahina na siya pero kalakad na pa rin. Ayaw mo natakalikod yan kasi agrabyado ito isa eh. Tingnan natin kung ayun, oh, sinasaputan na niyang buhay. Po. Ayan, kumagat pa rin yung isa. Nakipagkagatan na, wala na. Itong may dumi sa likod na dark brown. Wala na to, yari na. Natagliran yung balikat ang nadali. Hindi na siya nakakagat. Ayan mga kagamba.
Hindi na niya bibitawan yan. Ayan. Ayan o. Tingnan nyo, ang galing ng laban nila. Shoutout pala kay Sir Jimwell Ayobra, yung taga General Tenyo Nueva Ecija. Mayroon siyang shop dyan sa may San Leonardo Nueva Ecija, yung bodybuilder shop, yung gym pala niya, gym pampalaki ng katawan yan. Puntahan nyo siya dyan mga kagamba. Opening yan sa June 18. Anong araw ba yon? 16 ba ngayon? Dalawang araw mula ngayon, June 18 ang opening yan. Napunta kayo, may mga pagkain yata dyan. Si Sir Ray Villena Jr., yung taga San Jose del Monte, Bulacan mga kagamba, nasa Toronto, Canada yan, sir. Ingat lagi dyan, be safe, sir. Ayan, tingnan nyo. Ayun na. So pinakain na natin. Gawa pa tayo isang laban mga kagamba para may bonus tayo. Pabonus tayo na isang laban. Kanina pa itong dalawa na ito na ayaw magtulog. Parang addict yata itong dalawa na to. Ayan, medyo mataba yung isa. Ayun na, laglag yung medyo mataba. Yung nahila ko yata sapot. Ayan, tingnan nyo, mabuti. Uy, nagpatihulog ka agad. Natakot sa kalaban. Ayan. Yun, nakipagkagatan na naman. Grabe. Ayun matindi itong magagamba ko na ngayon. Ayan nakikipagpalitan ng sapot ng isa, pero wala pareha sila lips to lips sila mga kagamba. Tignan nyo yan. Tigil. Sige. Parehas ngipin sa ngipin. Ayun nako. Nag-lips to lips sila para mag-shoota. Ayan parehas silang nagpapakawalan ng sapot. Napagod parehas. Tumigil. Malupit. Hindi ko picturean to kanina. Hindi ko naipakita yung picture dyan eh. Ang lilikot kasi. Parang galit na sa bawat isa. Ayan. Mas na match yan mga kagambaw. Mas na mas din. Hindi tumitigil, talagang pangil sa pangil talaga. Ayan sinasaputan yung isa naman tinatanggal yung sapot. Pero ito medyo mataba ang pata nito. Ito medyo manipis ang pata. Pero tignan nyo naman, hindi niya binigay yung sarili niya. Nakipagkagatan siya ng ngipin sa ngipin. Yan na. Wala pa. Huwag kang bibitaw dyan. Pag binitawan mo dyan, yayariin ka rin yan. Ayan tatapusin talaga niya mga kagamba. Pero ngipin sa ngipin eh. Hindi mabibinom yan. Maliban lang kung sa katawan sana niya nakagat. Binom yan. Ayan wala pa rin. Kumakawala pa rin yung isa. Pag binitawan niya mga kagamba, gaganti yan. Mag-ihiwalay yan. Ayun. Sige. Pa rin malakas pa rin tong dark. Tagal na laban nila ngipin sa ngipin talaga. Kaya walang nabiinom sa kanila mga kagamba dahil sa ngipin Ayan ano kaya ito? May pa kaya ito? Sa balikat na niya nakagat sa isang
Ayan na, mabibinom na niya yan. Ayun, tulog na. Ayun, pinaikot na. Pinaikot na yung mga kagamba. Wala na. Ayan, pinaikot-ikot na. Ang ingay ng aso ng kapitbahay. Malakas kumahol. Ayan mga kagamba. Tingnan nyo pag luma na kunti lumalabas na sapot. Oh. Kanina pa pinapaikot eh. Ayun. Oh, so yan, pagkain na niya mga kagamba. Bonus na niya to. Ayan oh. Ayan, bonus mo na yan. Kainin mo na yan. So yun mga kagamba, sana nasiyahan kayo sa napanood nyo ngayon. Hanggang dito na lamang. Paalala ulit sa mga nagngangarap na magkaroon ng Bisaya dyan, huwag muna kayong mangarap. Tagalog lang muna tayo mga kagamba. Maniwala kayo sa akin. Pag pipilitin yung Bisaya na yan, mga ginseng kung ano-anong mga line-line na yan, mai-scam lang kayo. So hanggang dito na lang. Maraming salamat.